channel. So, ang gagawin natin ngayon ay tinatawag ko itong Shopee haul. Mag-unbox ako ngayon ng mga nabili ko sa Shopee. So, ito yung kanyang balot. Ayan. Ay! Ito pala, ayan. Ito, ayan. Nabili ko to ng 216 only sa Shopee. Buksan ko na yung plastic ng Shopee. Ayan, buksan natin. Yung mga in-orders ko ay itong eyelashes, 3D eyelashes. Wow, this is so beautiful. Ang ganda-ganda niya, oh. Ayan. Kung makikita niyo yung lashes niya, yung hibla ng lashes ay parang natural siya na human hair. Kasi yun ang sabi din dun sa description nung binili ko to. Ang totoong human hair nga talaga siya. Like human hair. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan. And then, yung kanyang pandikit, yung glue. Ayan. Ito ay eyelash adhesive. Ito ay waterproof. And then, ang ating blender sponge. Yan, para sa makeup, foundation. And then, ang ating bio-aqua. Ayan, bio-aqua double contour. Ayan. Nga guys, napakita ko na sa inyo yung mga nabili ko sa Shopee. Nailabas ko na siya sa plastic. And then, mamaya, itatry ko siya para mahusgahan natin kung worth it ba or hindi. So, tara, let's try it. Nga guys, itatry ko na yung ating nabiling product sa Shopee. Magpi-full makeup na rin pala ako para makita natin yung pinaka-result ng ating eyelash and contour. Pati na rin para magamit natin yung blender sponge. So, ayan, tara, gawin natin. So, maglalagay muna ako ng primer. Ito yung primer ulit na yung ginagamit ko. So, lagi, makikita nyo sa akin yung Such a Lady na primer. And then, ayan, pag natuyo na yung ating primer, maglalagay naman tayo na foundation, liquid foundation. Ito ang infallible 24-hour fresh wear. Ayan. Dito natin ito try yung blender sponge. Yan. Itong blender sponge na ito. Magagamit na natin siya. Nakakapag kalat siya ng foundation. Maganda yung blender sponge nito. Ayan. So, ayan. Tapos na ako mag-foundation. Ayan. Next naman natin is yung concealer para sa aking dito sa aking ilalim ng mata. Gagamitin ko pa rin para sa concealer is itong sponge. Blender sponge. Yan. Dito sa aking ilalim na. Yan. Tapos ko na lagyan ng concealer yung dito ko and dito and yung baba ko. Nag-blur yung aking pimple sa ilalim ng baba. Natin ay maglalagay tayo ng powder dito sa ating ilalim ng mata. Maglalagay na ako ng eyeshadow pala. Ang powder dito sa aking ilalim ng mata. Mag-start na ako maglagay ng eyeshadow. At bago tayo mag-eyeshadow, maglalagay muna ako nung double eyelid tape dito sa aking eyelid. Lalagay lang siya dito sa taas ng eyelid natin. Kung saan yung gusto ilagay. Ito wala yung ayan. Ayan. Ang kanya itsura. Ayan. Lagay natin siya. Magagamit lang ako ng salamin para talaga makita ko
ko siya dito. Yan. Kung makikita nyo, ganito yung magiging itsura niya. Ayan. Parang inaantok na yung kabilang mata ko. Ayan. Inaantok na ata ako. Ayan. Ganyan yung itsura nung eyelid tape natin pag nilagay sa mata. May pinagkaiba naman. Kitang-kita naman ninyo na may pinagkaiba. Kasi kumapal yung eyelid ko dito sa kabila kaysa dito. Tapos ko na lagyan yung magkabilang eyelid ko. Ayan. May pinagkaiba siya dahil kanina yung eyelid ko is sobrang nipis lang. And ngayon, tignan yung mata ko parang inaantok. Ayan. And then mag-proceed na tayo sa paglalagay ng concealer sa ating eyelid. Para hindi siya ganun kalata. And para kumapit yung eyeshadow natin. So, ayan nga. Nakapaglagay na ako ng concealer. Maglalagay na ako ngayon ng eyeshadow. Kung makikita nyo, meron ng concealer yung mata ko. Ang ilalagay kong eyeshadow sa mata ko is yung may pagka-brownie lang. Brownie. Pinaka-itsura nung ating eyelid tape. Pag meron kayo shadow, ito. Ayan. Ayan nga. Tapos na yung eyeshadow ko. Bala na kung anong eyeshadow yung nailagay ko. Kasi hindi naman talaga ako magaling mag-eyeshadow. And next natin maglalagay na tayo ng kilay. So, gamit itong tinted brow gel na Sacha Lady. Ito ay number 4. Ayan. Kung magustuhan nyo man nito, number 4 ang kanyang color. Color ng kilay ko, ayan. Medyo dark siya. Ang liquid eyeliner. Ayan. Gamit itong mascara. Dito na nakukuha ng liquid eyeliner ko. Kasi pwede naman. Hanggat wala pa akong liquid eyeliner. Yan. Yan. Tapos na ako maglagay ng ating liquid eyeliner gamit itong brush ng Naked 3 na pang liquid eyeliner. And so, mag-proceed naman tayo dito sa ating fake eyelashes na 3D. Ito yung pandikit niya. Ayan. Magkayawalay sila. Ating false eyelashes. Ayan. Napakahaba niya kasi, ayan. Ganito siya ilagay sa ating eyes. Ayan. Ayan. Yan. Lagyan natin sa ating eyes. Ayan, dali. Ay, bonggang-bongga naman. Ano ba yan? Sobrang kapal. Ano ba to? Hindi nakita yung ano ko. Yung eyeshadow ko, di nakita. Sobrang kapal ng eyelashes. Ako. Oh. So, ayan nga. Nasuot ko na yung false eyelashes natin. So, ayan. Sobrang kapal niya. Grabe. Sobrang kapal na. Ang haba-haba pa. Grabe, oh. Look at that. Oh. Diba? Sobrang kapal lang, haba pa. Kailangan dati talaga siyang gupitan kasi ang OA niya sa mata. Kumbaga, parang ha-attend ka ng, kung pwede naman kung ha-attend ka ng kunyari, mas gay, ganyan. Pero kung mga kasal, mag-aabay ka or what, hindi siya pwede kasi tinan mo sobrang kapal niya. Halos natakpan na niya yung eyeshadow ko sa mata. Parang puro pilik mata na lang yung mata ko. Ayan. Ganun pala sa
eyelash adhesive. May napansin lang ako. Oo, madikit siya, pero alam niyo yung amoy niya, sobrang baho na hindi ko alam, parang amoy liig ng bata na amoy, sobrang ang baho talaga, kakaiba. Yung parang nakulob na liig, ganun. Hindi ko alam, parang baho talaga. Yun ang masasabi ko dito sa adhesive eyelash na to. Ko na yung, and then brush ko na yung powder natin sa ilalim ng mata. Ayan. Bio-aqua bio-aqua na pang contour. Ito siya. Ayan. Tama. Ayan. Phase 109 stick ng bio-aqua. Ito yung kanyang itsura sa loob. Yung number niya is number 2 ito. Number 2. Yan. Chai Ivory. Hindi ko pala nagamit yung concealer nito. Ayan. Oo nga pala. Hindi ko siya nagamit. So, ang gagamitin ko na lang yung pang contour niya. Ayan. Gagamitin ko yung pang contour. Dito, maglalagay ako dito. Tapos dito. Dito. Based lang to sa mga napanood ko sa YouTube, gaya nila Unclutz, nila Ruff ba yun? Ruff and Michelle D. Yan, ganito na nalagay yung contour. Pero hindi ko alam kung ganito kasi medyo hindi ko na natatandaan. Yung ating contour, gagamitan ko siya ng blender sponge. Yan. And then dito naman sa akin nose, gagamitin ko itong contour brush ng Naked Tree. Let's proceed sa paglalagay ng blush on. Ayan. Ayan. And then, maglalagay na ako ng highlights. Ang gagamitin ko ay yung daliri ko lang kasi para mas kitang-kita siya kaysa pag brush yung ginagamit ko. Hindi siya masyadong kita. Ayan. Ayan yung highlights. Hindi perfect yung paglagay ko ng contour kasi nga hindi naman ako ganun kagaling sa contour. Paglalagay ng contour. Ayan, dito din. Lagay natin highlights dito. Then, maglalagay na tayo ng lipstick. Lipstick ng Maybelline. Yung 16 hour. Ito yung favorite ko lipstick talaga. Yung una kong lipstick ganda rin. Pero naubos na yun. Kaya, ito, bumili na ako ng bago ulit. Kasi napakaganda niya. Alam niyo yung lipstick na to, talagang napakatagal niya sa bibig. Totoo ngayon sabi nila na stay for 16 hours. Ayan, maglagay tayo ng lipstick. Ayan. Ayan yung pinaka-result ng ating
mga product ng Shopee. Ayan. Irarampa natin siya in 3, 2, 1. And then, dito na nga nagtatapos ang ating video. Maraming salamat po sa inyong time sa panonood. And mag-comment lang po kayo para sa inyong mga opinions kung nagandaan ba kayo o hindi sa aking makeup. And please, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking video ay sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and the bell button para po lagi kayong updated sa aking mga latest videos. Maraming salamat po sa inyong panonood.